Hello everyone! Kamusta na po kayong lahat? Welcome back po sa aking channel. Hopefully everyone is doing fantastic today and happy Easter Sunday to all. My name is Paulette. In today's video ay gagawa naman tayo ng dessert. Ang pangalan po nito ay creme brulee. Yes, tama po. Creme brulee. Kaya just keep on watching. The ingredients: vanilla extract, coconut sugar, evaporated milk, and condensed milk. Meron tayo macadamia nuts dito. Honey roasted macadamia nuts. Tapos I have a half cup dito. So ito po ang ating dinurog na roasted honey macadamia nuts. So ginamit ko lang po yung hammer, then dinurog ko lang po dyan sa ziplock. Ito po yung hammer na ginamit ko. So, itlog po ang ating main ingredients dito. So, I need 10 egg yolk. Yan po yung trick. Ideas kung paano i-separate ang egg yolk sa egg white. Madali lang paghiwalay naman yung egg yolk eh, sa egg white. Diba madali lang naman paghiwalay ng egg yolk sa shell niya? Tuloy lang po natin hanggang sa makagawa tayo ng 10. Last one. Ayan, 10. Then, ibibit lang natin gamit ang wireless. Ibit lang natin hanggang sa maging smooth. Then, next, 1 cup evaporated milk. Nilagyan ko na pa kanina ng 1 cup condensed milk. Then, 1 tablespoon pure vanilla extract. Then 1 teaspoon salt po, regular salt po. Continue stirring lang hanggang well combined na siya. Titikman ko lang kung tama na ba yung tamis niya. Baka naman napaalat. Tama na yung tamis niya kasi lalagyan pa natin ng sugar mamaya eh. Kakaramelize natin. So, experiment ko lang to. So, lalagyan siya ng macadamia nuts. So, ito yung gagamitin natin. Dito natin lalagay. Then, steam natin dito. Yan. Meron akong 8. 2, 4, 6, 8. Perfect siya. Half cup. Dito sa container na to. Ilan kaya magagawa natin dito? Ayan, nakagawa tayo ng 7 jars. Tatakpan ko lang ng foil and then i-steam na natin.
Ayan, maganda lang. Tapos lagyan na natin sa ating steamer. Kasi kumukulo na lang ating tubig. Ayan, lagyan na natin dito. Ganyan. So, steam lang natin siya ng 30 minutes. The next layer. Yung tatlo na natira. Ayan, check natin. Luto na po siya. Tapos papalamigin lang natin. Ayan, transfer natin sa rack. Papalamigin lang po muna natin dito sa rack ng 1 hour. Then, saka natin ilagay sa ref. Ayan, nalagyan na natin ng sugar yung ibabaw. Tapos, i-broil natin para maging caramelized yung sugar. So, coconut sugar po ang gamit ko. Kayo na pa, bahala kung gaano karaming sugar ang ilalagay nyo. 1 tablespoon or 1 teaspoon. Kung gusto niyo ng mas matamis, 1 tablespoon. Ayan po, ready to broil na para maging caramelized yung sugar. Then set up natin ang ating oven to broil. Ayan po, ready na siya. Let's see. Let's try 5 minutes. 5 minutes. Silipin natin. Ayan, oh. Start to siya mag-melt. Ayan. Tapos na. 10 minutes. Medyo makapal kasi ang ating sugar. Medyo nasunog po. Ayan po ang ating creme brulee. May nalalaman pang creme brulee. Leche flan lang pala. Time to taste. How is it? How is it? How is it? Sweet. It's so sweet. Mm-hmm. Sweet like me. Overall, honey. Good. Good. Mm-hmm. Okay. Sharing witness natin. Oh, good daw. So it's my turn to taste. Natikman na ni Abby. Ako na. Ayan, try na natin. Excited ba kayo? Actually, first time kong gumawa ng leche flan sa tanang buhay ko. So, first time ever. Crunchy-crunchy siya kasi nilagyan ko ng hazelnut, diba? Not bad. Pwede na, pwede na. Yeah, maubos na. Pwede na po. Not bad. So, dyan po nagtatapos ang ating video for today. Sana po nagustuhan nyo. At sana po may natutunan po kayo sa video ito.
At kung meron po kayong any questions or suggestions about this video, just comment down below. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please do subscribe. Like and share na rin po. Please support me for more upcoming videos. Thanks for watching. Stay safe, healthy, and God bless everyone. Bye! I'm not afraid to